Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon. So, update tayo sa mga latagan dito, no? So, ito po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito po sa bayan po ng Malabon. At ipapakita ko po sa inyo kung anong may latag po rito. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go! So ito yung mga presyo ng ating mga bangus, 140 at 150 kada piraso. At bangus ni ate pang sa halagang 160 ang mga per kilo. Bangus pandaing, no, na bentahan po dito, at mga bangus na malalaki, kada piraso po ang bentahan. Tepa, ikot muna ako. Kuya Rami, good morning sa'yo. Rain or shine, ah? Kaya pala eh. Bumira pala yung ulan ng alas 3 na madaling araw. Binaha pala tong Malabon. Hanggang tuhod. Barado kasi. Oo, laging barado naman yan eh. Kaya nga nauwi sa flood control. Magkano tilapia ang Batangas natin, Kuya Rami? 120. Sa mga bangus dagupan, 200 po ang mga per kilo. Malalaking mga bangus, no? So yan po yung update natin dito sa pwesto ni Kuya Romy. Ayan ang bangus. Ito po ay 120. At ito po yung 200 pesos. Isang kilo. Kuya Rami, salamat pong mali. Salamat. Ingat po. Salamat. So yun po yung ating update sa kanya, mga tilapiang Batangas at bangus dagupan na latag niya rito sa Malabon Fish Market. At papasadahan natin tong Malabon, no? Pero tingin natin baka hindi tayo makababa sa bandang ibaba kasi may tubig. So baka hanggang dito lang tayo makapag-vlog sa bandang itaas. So ayan, tapos ang mga pusit natin na magaganda rito, ito yung mga presyo. 400 ang per kilo. Mag-vlog ka natin, Pam. Meron tayong mga sapsap, taniki, dalagang bukid, at mga torsilyo, labahita. Boss Marley, magkano mga torsilyo mo? 2.20 per kilo na mga torsilyo, no? Ito mga labahitang malalaki. Sa labahitang malaki, kano? 180. Ayun ang mga presyo. Dalagang bukid, 2.20. So yan po yung mga in-update natin sa kanyang latag, no? Dito sa Malabon Fish Market. Boss Marley, salamat. Pam, tumpukan 50 pesos mga galunggong, at mga kada piraso ng mga bangus 130 isang piraso. At 120 sa kilo ng yellowfin tuna, at tumpukan ng mga galunggong ay 50 pesos. Tapos dito 200 at 180 malalaking bangus kada piraso. Hey vlog. Good morning po, shout out po. Morning po, Longgi. Salamat po. Mga turay, tumpukan sa halagang 50 pesos po yung bentahan dito, no? 50 lang te, madami na sila. Sapsap natin ay 50 pesos din mga tumpukan. At mga bentahan din ng mga galunggong. Yan po yung mga latagan dito ng galunggong, tapos ng bilong-bilong o chabeta, sapsap, mga tumpukan.
At dito rin po may mga pusit na tumpukan po na inyong mabibili, 100 pesos. So yan po yung mga presyo na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. At ang mga bangus. At bangus din po dito, no, 3 piraso. Yan po yung mga tinutumpok dito, mga bangus, no. Magkano sa tumpukan ng bangus? 130, 3 piraso. Shout out po, good morning. Quezon City. Quezon City, galing pa kayo ng Quezon City, ang layo. Ay, ako yung tinagtatanong sa'yo palagi. Kayo po ba yan? Nagpunta lang po ako dito kasi baka bukas di tayo makapag-vlog dito, maulan. Kaya ngayon na tayo nagsimula mag-vlog uli, ngayong araw ng Miyerkules. Shout out po, Nestor. Good morning. Sige po, ingat po ha. Salamat po, thank you. Alright, so yun po yung ating mga ina-update sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. So tatawid tayo dito. Tanghali na eh. Dito tayo sa mga latag ni Boss Aris. Shoutout Boss Aris, Ate Brenda. Good morning po. O shoutout si Pogi. Ayun, shoutout. Ito po yung 160 sa mga latag ng Lapu-Lapu, Betilla 120. Yan po yung mga presyo at Dalagang Bukid 200 pesos, Lapu-Lapu 200, Pinduan po. Yan ang mga presyo, no? Sa Gisi, baka hindi ako makababa, malaki tubig. Laki ng tubig kanina madaling araw, hanggang dito. Malaki talaga. Latag na kami, alas 5 na, alas 6. Alas 3 bumuhos yung malakas na ulan. Ang bitilya. Ayun ang mga presyo, 200 pesos no, sa mga per kilo. Ayun, bubuli 160. Salamat po. Shout out po muli. Magandang umaga po. Thank you. Sakali nga eh. So ito latag naman ni Kuya Warren, no? Dalagang Bukid, Bitilya. So yan yung mga isdang bato. Labahita, Talakitok, Dalagang Bukid, Barakuda. Magkano presyo Barakuda? 250. Talakitok. Parehas. Ayan po yung mga presyo. Labahita, 200. Itong mga ano, Dalagang Bukid Kuya Warren, dos din. Bitilya, ganun din. So yan po yung mga 150. So yan po yung mga price update natin dito sa pwesto ni Kuya Warren. Kuya Warren, maraming salamat po. Ayan po yung mga isdang bato na latagan dito sa Malabon Fish Market. At tumpukan po ng mga isdang Bitilya. Ayan po yung presyo. 100 pesos tumpok. Tapos yung mga isdang buging po natin dito, ang presyo po ay 100 pesos per kilo. Tapos bangus na tinumpok. At 200 pesos sa mga pugita, no? At 200 pesos sa mga presyo ng yellowfin tuna at 200 sa Dalagang Bukid per kilo. Kaya po yung update natin dito, no, sa latag ni Paring. At mga bangus din dito, ito yung sa kanya. 130 isang piraso. May 100 pesos. At yellowfin tuna rin natin dito, no? Sa yellowfin tuna, magkano presyo, bossing? 200 din. So, yan po yung mga presyohan dito, no, ng mga latag nila ng isda. At yan lang po yung mga inabutan natin dito na mga latag. Bossing, thank you. Arin Ben, thank you. Salamat. Tuloy-tuloy pa ang ating update dito sa bayan po ng Malabon. At merong konting baha sa bandang ibaba. At kung hanggang saan lang tayo makakapag-update ng kanilang mga latag, no? Panis lang yun. What lang daw? Pogi. Oh, bangus.
Yan ang bangus po natin ay 150. Ang mga tumpok. Galunggong ay 50 pesos. Kwenta po! Kwenta po. At ito ay malalaking mga bangus na latagan dito, no? 180, 200 pesos. Shout out sa iyo. Good morning, Good morning. Good morning sa mga kabugas natin dyan. Shout out. Mel, ano sabi mo? Ba't ang sama ng tingin? Yun talaga yung nakuha na kong picture. Eh. Wala akong makita ng ano, kahit kalipat-lipat ko eh. Wala na akong makuha eh. Yun lang talaga eh. Sama makatingin sa customer. Napitikan eh. Napitikan, boss Lando. Oo, napitikan eh. So, ito naman po yung 50 pesos, no? Na tumpukan ng galunggong. Magkano kilo? 120, boss. 120 ang per kilo ng mga isdang galunggong. No? Puro tumpukan ng bentahan po rito. Ayan ang mga latag, no? Salamat, thank you, shout out, good morning. So, yun po yung ating mga price update dito sa kanilang latag na bentahan sa Malabon Fish Market. Tayo ay lilipat naman dito sa mga bentahan ng gulay, no? So, ito yung mga gulay na latagan naman dito. Diretsuin na natin. Good morning po. Ayan yung mga pasada natin sa mga latagan ng gulay, no? Yan po ay mga pansaktuan sahog, mga nakabalot, 50 pesos, 20 pesos na kanilang mga bentahan sa latagan. Sibuyas, kamatis, kalamansi, no? Yan yung mga 20 pesos na inyong mabibili. Kung bibili kayo ng mga ulam dito sa Malabon, ay ito po yung mga saktong pangsahog na ninyo, no? Sa inyong mga lutuing ulam. Halos pare-pares lang naman din po dito yung mga kanilang kadabalot. At yung mga dahon-dahon, no? Mga kadatali na inyong mabibilang po dito. Baka kasi bukas di na tayo makapag-vlog eh. Maulan. Problema, maulan eh. Siyempre, alam mo, takot naman tayo sa tubig. Baka mabasa tayo, dumami tayo. Yes. Mahirap. Oo, leptospirosis. Ang laki nga ng tubig dyan kanina eh. Pagkakabuhos ng alas 3 na madaling araw, ang laki na. Ang hirap, agabi pa. Buti, umuhupa na yun. Meron pa din eh. Nanay Cherry, salamat po. Thank you. At dito tayo, no? Mga kadabalot, 20 pesos. Mga talong, mga sili. Magkano na presyo sili? 140 per kilo. At may mga tumpukan din po, no? Ang palaya, 60. Dito sa mga upo. Ang bentahan niya, kada piraso, no? Yan ang upo natin dito. At mga lemon. Salamat, Gary. At pipino, na latag, sayote. At napakaraming latag ngayon dito ni Gandara. So, shout out sa Gandara. Good morning. Boss Lando, shoutout sa mga followers natin dyan. Mukhang marami kang, mukhang dinamihan mo na ang pagkuha at paghango sa Divisoria. Boss Lando, kailangan para pagsako ng mga taon-taon dyan. Oo, magkano yung mga down-down at malamig ang panahon? Yan, Boss Lando. 10 pesos. Sampulang po, malunggan. Itong peche, 10 piso. Opo, sampulang din po. Repolyo, Sa Repolyo, 60. 60 ang per kilo. So yan po yung mga presyohan na ating in-update at mga okra natin dito. Ang presyohan ay 10 pesos. Magkano naman ngayon yung mga luya mo? 160 ang per kilo, no? Eh per kilo na sibuyas, magkano? 40 ka na ating 80 pesos per kilo. sa sita. Ito, lima na po. Sitaw, magkano? Sitaw, oh, ang ganda, oh. Kada tali at mga sayote, no? Eh, yung mga sitaw mo? Sa sitaw, Boss Lando, 25. Ah, bumaba. 25 pesos na. Dati 50, no? Boss Lando, nagtaas. Mabago-bago, no? 25 lang. 25. Eh, sayote. Sa sayote, 50 ang kilo, Boss 50 ang Lando. kilo. Sa pipino, Sa pipino, 70. 70. So, yan yung mga price update natin sa iyong pwesto.
Malugas ka. Ayan, magugas kayo ng paa at napakarami ng tubig. Oo. Salamat, Gandara. Thank you, Gion. Salamat. Ayun, thank you. So, yung, Shoutout sa nanay ko. Ayun o. Ganda, di ba? so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. Tayo po ay mag-iingat dahil meron tayong paparating na bagyo. So, enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Pinut